tayo. Dalawang quick and tatlong fishball. Tatlong fishball. Init na pa guys. Yan, kikiam. Kakain tayo na. Fishball, kikiam, and quick. Tatlong fishball, tatlong kikiam, dalawang quick. Tigli 5 piraso guys, tigli 5 piraso. 10, 20, 30, 40, parang 40 piraso lahat. Ang tawag dito, fishball? Chicken balls pala, hindi pala siya fishball. Sorry, hindi pala siya fishball. Chicken ball pala siya. Ball. Atong stick pa ako pala gusto ko.
ball. Guys, ito na maubos. Ang stick to. 6 na stick lang yung naubos ko. Ibig sabihin, 30 peraso. 30 peraso to. Naubos ko. Kasi 40 peraso may